Mga kakampi, oras na, ikikwento ko na Yung update. kay Doc Adam. Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Mabuhay! Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Appear tayo! Ngayon, pag-uusapan natin ang mga ilang updates kay Doc Farrah at kay Doc Adam. Ito ay Rolly Repolyo in action! Unang-una, ikikwento ni Tanduay kung anong nangyari. Mabuhay mga kikampi. Bali, naalala niyo yung ipinakita ni Naitay na yung license ni Doc Farrah? Expiration date niyon ay November 5th. November 5th! Lampas na mga kikampi. Wala na siyang license. Salamat sa balitang yun, Tanduay. At ikikwento ni Orange Julius yung susunod na kwento. Yo! Naalala niyo ba yung nailagay niya na nag-aral siya sa Harvard? Well, kinanggal niya. Pinura niya. Mabuti naman mga kikampi. Parang inamin niya na hindi totoo. Sige na nga mga kikampi. Naitay, kailangan kong maglaro. May nakita akong lubid. Kailangan kong atakehin. Ibaba mo na ako, Naitay. So, sa ibang balita, kay Doc Farrah ay sobrang hindi ako nakakapaniwala sa mga sagot niya sa mga tao na nagsusulat sa kanya or nagma-message sa kanya. Parang meme ang nangyayari ngayon. Tingnan niyo mga kikampi. Ano po yung gamot sa allergy rhinitis? Honey and cinnamon as tea may help. Pero, according sa American Academy of Allergy, Asthma and Immunology, kulang daw talaga sa ebidensya na totoo nga yan. Gusto ng couple na ito na maka-baby, ay sabi niya Boston C at Mega Dose Vitamin C ang dapat gamitin. Tapos may disclaimer. Oh, may disclaimer. Sobrang memeable yung disclaimers niya. Tapos yan, kung bali ang kamay daw, gumamit ng garlic, ng ginger tea, pixie dust. Tapos may disclaimer pa. Yun pa, may disclaimer. Lahat, may disclaimer. Ang lupit. Akala ko kasi mga kikampi, ng repolyo ang kinakailangan. Pero hindi pala, ang kinakailangan ay mga disclaimers. So, sa susunod na skit, sa paggamit ko ng repolyo sa bawat bagay, please, intindihin nyo that this is just, don't trust my medical advice or these testimonies. Yeah. Nahirapan akong matulog, pero nung nailagay ko dito sa aking unan yung repolyo, hindi na ako nahihirapan. Nakatulog ako ng maayos. Kung minsan, nakakasakit ako sa ulo ko. Ang ginagawa ko lang, inilalagay ko ang repolyo dito at sobrang laki ng tulong sa akin. Biglang nawawala at ako ay ngumingiti na. Noon, sobrang palpak ako sa guitar. Pero nung bata ako, tumai ako sa aking diaper. Pero nung ginamit ko ang repolyo, bigla naging mas magaling ako. Pati yung voice ko. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ang ganda mo sa paningin. One time, I was having such a hard time studying for my tests, I didn't know any answers at all. So I just slapped on some repolyo, and the repolyo made me smarter instantly. Ganon din kay Doc Farrah, naimbita siya sa isang cancer center para mag-usap sa mga doktora doon. Kaso lang, ayon sa status na ito, hindi nga talaga siya dumating doon sa meeting na yon, sabi nga ng cancer center. So nagtataka ako, sino kayang kausap niya? Parang pumunta ba siya sa cancer center na yun, tapos nasa labas siya, tapos mayroon siyang mga kinakausap na mga cuting? Maraming salamat. Thank you so much for having me here today. I just want to tell you about how strong repolyo and Boston C is, against cancer. And if you don't believe me, I'll father-mucking challenge you to a duel. Okay, whatever. Oh, thank you. You guys are so nice. You guys are so welcoming. Thank you so much.
One very last thing to comment on before moving on to the update about Doc Adam is her post of her holding a plant has more engagement than her post of her holding her newborn child. In the world of social media, that just doesn't happen unless, can I hear sponsored post holding a plant? She also cites herself in her post on her page. Weird to quote yourself when you yourself are the one speaking. At ngayon mga kakampi, pag-usapan natin ang update kay Doc Adam. Mga kakampi, oras na. Ikikwento ko na yung update kay Doc Adam. Pero bago niyon, bigyan niyo ako ng lakas mga kakampi. Sampalin ninyo ang like at sampalin ang kampana. Kinuha niyo na mga kakampi? Gawin mo na o isasumbong kita sa barangay captain mo. Ayos. Mga ilang araw nakalipas, si Doc Adam ay binanggaan ng isang kotse. Tapos sinaksak siya ng maraming beses ng kutsilyo, pati sa ulo, pati sa mga iba't ibang muscle groups. Nag-aalala ako na baka magiging si Buto na siya. So Doc Adam just texted me. He's been put on the Repolyo compress and the Repolyo juice diet. So he is going to make a full recovery, mga kakampi. Para sa'yo ito. Alam ko, nagagaling ka pag nagamit mo na ito. Pasensya mga kakampi. Hindi ko na kaya. Okay. Pero, itabi muna natin lahat ng mga biro. Siyempre, in contact naman kami ni Doc Adam at sabi niya maraming salamat sa inyong suporta. Siyempre, hindi naging madali itong panahon na ito. Pero nagbibigay kayo ng lakas sa kanya. Sana babalik si Buto, ang crush ko, at si Doc Adam sa YouTube. Babalik kaya siya, Naitay? Sinabi naman niya sa akin na pinag-iisipan ng mabuti kung babalik siya. At para sa akin, I'm hopeful. I'm hopeful naman mga kakampi. So, tingnan natin mga kakampi. Kaya ipagpatuloy natin ang suporta natin kay Doc Adam. By the way mga kakampi, kung gusto nyong tulungan ang channel, pwede kayo maging member dito. May mga iba't ibang tier yan for iba't ibang price. Tulad ng Up Here Gang. Mayroon din mga tagasampal ng kampana na kung saan pwede nyong makaroon ng once a month Zoom call sa akin. Mayroon din na tier kung saan makakatanggap kayo ng free shirt pag sumali kayo sa ganyan tier. Then may mga discounts sa merch. Sasabihin ko sa inyo kung kailan nga ba. Maraming salamat mga kakampi. At isang huge shoutout sa pinakaunang member ng Puting Pinoy on YouTube is Swiss Humanity. He's got a great channel too, so tingnan din ninyo yung channel niya mga kakampi. Thank you for being a taga-sampal ng kampana.